Welcome back to QrepubliC. Today is February 11, 2021, Thursday. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are FNI, MRC, BSC, AC Energy, Apollo Global, Abra Mining, PHA, Dito CME, Merimart, BDO, AGI, and SMC. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people: Hilroy, Ruel Taneo, ZF4EK, Wilson Ong, Z Trader, She Blooms, JL2017, Homer Nang, Jane Kangayda, Crossfire Channel, Nolly Ayon, Lito Gonzalez, San Sebastian, Banlin Trader, Ed Andal, X9T14, Jasmine Padida, Alvin Makalindog, Michaela Evan, and Simon. Maraming salamat po. FNI close today 2.67. Meron po tayong pagtaas na 2.30% sa kanya. From our previous closing price around 2.61. Number of trades natin 1,770. So less active lang po itong si FNI, or konti lang yung ating participants or traders dito sa market. And currently yung kanyang resistance is around 2.69 and support around 2.54 area. Checking our stochastics, may momentum naman po tayong tinitingnan sa kanya. So nandito tayo ngayon currently sa level 65, pero still medyo malayo pa tayo sa overbought area. Checking our RSI, nandito naman po tayo sa level 52. So meron tayong high na ginawa noong February 8 that we are trying to attempt to break out, pero currently nasa ilalim pa niya tayo. Nandito lang tayo sa level 52. Checking our MACD, so meron naman po tayong pag-ascend netong ating histogram, and looks like na magko-cross up na po itong ating blue line dito sa ating red line. Kaya lang last time na nag-cross up po yung ating blue line dito sa ating red line was last January 5. So meron lang tayong parang 5 trading days na nandito lang siya sa ibabaw, and yung pinakamataas lang natin is 0.02. So mahina pa rin yung kanyang momentum. That's why after 5 trading days is tuluyan pa siyang bumaba. So be mindful lang, although magkakaroon tayo ng crossover, there's a chance na medyo mahina lang din yung momentum na ma-observe natin sa kanya dahil nga konti lang yung ating participant dito sa ating market. Kung titingnan natin yung chart, because of the good indicators na meron tayo ngayon, meron tayong uptrend channel na ino-observe sa kanya. Kaya lang at the same time, may kita rin natin na meron tayong matinding block dito sa 2.60 area. So pangatlong araw or apat na araw nating ina-attempt basagin itong 2.69 na resistance, pero hindi po natin siya nababasag. So meron tayong strong resistance, and today meron tayong ngayong undecided na candlestick dito. So maket tayo hanggang 2.78, pero malakas yung rejection at bumaba tayo sa 2.67 area. So yun po yung sinasabi natin dito sa ating MACD. Although magko-cross up tayo, pero makikita natin na meron tayo dito matinding rejection sa kanya. So if ever, try nyo munang i-observe itong si FNI, baka kasi mag-form lang tayo ng panibagong lower high dito sa kanya. Kasi kung makikita natin, nagkaroon tayo ng breakout. Isin lang natin. Itong mga lower highs na to, nagkaroon tayo ng breakout noong February 8. Pero ngayon, nagkakaroon na naman tayo ng consolidation dito sa 2.69 area. So more likely, pag di yan magtutuloy, panibagong lower highs na naman yung ma-observe natin dito kay FNI. Kasi nga po, konti lang yung support natin dito sa market, and yun nga, based dito sa ating MACD, there's a chance na baka maging ganito lang yung resulta ng upside natin, and then after 5 trading days is bumaba ulit tayo dito sa ating downward movement ng ating
MACD. So, check nyo po maigi yung options ninyo dito kay FNI, and as much as possible, kailangan meron tayong bodega dito around 2.40 area kasi itong 2.54 na support natin is medyo 50% strong and 50% weak. Baka maipit lang tayo dito. So check nyo po maigi yung magiging options natin for FNI. MRC close today at 0.55. Meron po tayong pagbaba na 3.51% sa kanya from our previous closing price around 0.56. Number of trades po natin 2,700. Still yung support ng ating market is hindi ganun karami para dito kay MRC, and mapapansin po natin yan sa mga volume na ginagawa po natin for today or for the past trading days including today. And then yung chart po natin, meron pa rin po tayo ditong resistance around 0.57 area and then support around 0.55. Checking our stochastic indicator, meron po tayong paghina ng ating momentum. So kahapon naka-spike up tayo dito sa 50. Then nagkaroon tayo ng pullback today. Nandito po tayo ngayon sa level 44. Checking our RSI. So same thing din po yung makikita natin. Pero both sa ating RSI and stochastics, nasa mababang level lang po tayo. So wala tayo sa overbought area and more on the oversold area po yung nakikita natin. Dito po sa ating MACD, makikita po natin yung pag-ascend ng ating histogram, and meron po tayong nakitang sign ng pagko-cross up or a sign to cross up itong ating blue line dito sa ating red line. Kaya lang, ito pong ating MACD is a lagging indicator. So, we can say na kung bakit po lumit yung ating histogram today is because meron tayong naging high. Yung high natin is 0.59. So, kumbaga parang attempting na basagin itong resistance natin, pero makikita natin na meron tayong matinding profit taking upon reaching dyan yung 0.59. So kaya po tayo nakakita ng pagbaba dito sa ating histogram, pero it doesn't reflect yung current candlestick na meron tayo, which is a bearish candlestick. So overall, mahina po yung momentum na nakikita natin kay MRC as of the moment, pero meron kasi tayong mga signs na nakikita na medyo lumalakas yung kanyang hatak. So sinabi po natin mahina yung momentum kasi hindi siya ganun kalakasan, pero makikita naman po natin na nagtatry pong bumalik yung momentum dito kay MRC. And yung sa pagkaka-review nga po natin kahapon, meron tayong ino-observe na uptrend channel. So kumbaga bumalik po yung kanyang momentum pero hindi siya ganun kalakasan. So that's why sinabi po natin ang pinakamagandang support pa rin or best price na pwede natin makuha itong si MRC is dito around 0.48. Huwag po tayong bibili more than 0.54 kasi chances are malakas po yung ating resistance dito sa area na to. So yung pinaka safe side na pwede natin ma-observe itong si MRC is 0.51 below kasi itong ating support ngayon na around 0.54 is like 20 to 30% strong. By tomorrow, pwede pa natin makita yung ating candlestick na bababa dito sa ating 0.51 kung nasa nitong ating moving average line. So makita natin na talaga mahina pa yung kanyang momentum currently kasi yung ating moving average line is nandito pa sa baba, pero makita natin na nag-a-attempt siyang umakyat. Pero napakahina po kasi ng support ng ating market. So 2,700 lang yung volume natin is mababa lang. So that's why we have to be on a good position dito kay MRC, which is 0.51 and below. Yung pinaka-best price natin is 0.48. So check nyo po maigi magiging options natin for MRC. BSC close today at 1.15. Meron po tayong pagbaba na 3.36% sa kanya from our previous closing price around 1.19. Number of trades natin 6,910. Medyo active pero konti pa rin po yung support natin from the market. Less than 10,000 lang po tayo. Checking our chart, meron po tayo ditong resistance pa rin around 1.26 area and support around 1 peso area. Checking our stochastics, so nagkaroon po tayo ng pag-pullback today, level 67. Double checking our RSI indicator, meron din po tayong pag-pullback. So mapapansin natin dito sa level 57, nag-dive in na naman po tayo kasi ito yung ating high noong January 27 na binasag po natin kahapon February 10, pero today bumalik na naman po tayo sa ilalim. So makikita po natin na nawalan po tayo ng momentum dito kay BSC. Checking our MACD,
Naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and yung ating histogram is nag-average lang po. So nandito tayo sa lower level, negative 0.03. So overall, wala po tayong makitang strength dito kay BSC. So kumbaga parang yung pinaka-maximum strength niya po happened yesterday. And then nagkaroon nga tayo ng pullback. So meron tayong matinding resistance dito sa 1.20 area. So if we are trying to accumulate shares dito kay BSC, it would be better to buy 1 peso below while our indicators are on its rest mode. Pero yung pinakamagandang price pa rin dito is 0.70. Kaya lang, kasi umangat itong ating moving average 50, itong ating red line. So pwede natin siyang sabayan dito. So pinaka-best price natin dito as of the moment is 0.90 below. Pero we can already try to accumulate shares 1 peso below para just in case nasa magandang position po tayo dito kay BSC. So check niyo po maigi ang magiging options natin for BSC. AC Energy close today at 7.87. Meron po tayong pagbaba na 0.25% sa kanya from our previous closing price, around 7.89. Number of trades po natin 8,520. Medyo active po siya pero still less than 10,000 yung ating participants or traders dito sa ating market. And currently, meron pa rin po tayo ditong same resistance around 8.11 area and same support around 7.30. Checking our stochastic indicator, nasa overbought area pa rin po tayo pero makikita po natin yung ating pag-bend down or pagkawala ng kanyang momentum a little bit. Nasa level 84 po tayo. Checking our RSI indicator, nandito naman po tayo sa level 61. So pansinin po natin, meron tayo ditong high na ginawa ng February 3 na we attempted yesterday pero ngayon hindi pa rin natin siya nagawa. So medyo nawawalan po ng momentum si AC Energy as of the moment. Checking our MACD, still naka-cross up pa rin po naman siya. Yan yung ating histogram, still nag-average dito sa positive 0.08 level. Pero still yung ating red flag na in-observe dito kay AC Energy is still yung ating mga lower highs. And it looks like itong drawing natin kahapon na malaking sideways, mukhang hindi pa kakayanin ni AC Energy as of the moment kasi makita po natin ilang beses na nating ina-attempt na i-break itong ating resistance na 8.11. So from February 3rd up until today, hindi pa rin po natin siya nabi-break. So from that perspective, makita po natin na talagang hirap yung market. So it looks like na bababa pa po tayo dito sa 7.30 area. So dito sa 7.30 area, medyo hindi pa siya ganun ka-strong. We can say na 30 to 40% strong lang siya. It would be best kung kukuhanin natin or mag-accumulate tayo ng shares dito kay AC Energy around 6.70 area kasi chances are by tomorrow bumaba tayo dito sa 7.36 area and then mag-consolidate pa tayo in the coming days. Pero pwede tayo magkaroon ng week kagaya ng nangyari dito nung February 2 na matouch itong 6.70 level. So as of the moment, itong 8.11 is like 70 to 80% strong. The market's not yet ready to break it. Itong ating lower highs na in-observe sa kanya is very prominent. Plus dagdagan pa natin ng ating matinding resistance dito sa 8.11 area, and then yung ating support from the market is hindi ganun kataasan. Makita natin yung ating volume is nag-descend from this period of time. So that's why we have to speculate na 70 to 80% pa itong 8.11 natin. Ang best price natin na pwede ma-observe dito sa AC Energy is around 6.70 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global closed today at 0.2390. Meron po tayong pagtaas sa 1.27% sa kanya from our previous closing price, around 0.2360. Number of trades natin 9,910. So active po siya, almost 10,000 yung ating participants from our market. Pero dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance around 0.24 and same support around 0.20. And ito na po yung tinatakbo ng ating market since January 26 up until today. Checking our stochastic indicator, nasa lower level pa rin po tayo, level 40, pero makita natin yung kanyang momentum from this time, February 5, tuloy-tuloy po yung pag-akyat ng kanyang momentum. Checking our RSI indicator,
Meron pa rin po tayong matinding block dito around level 53 na ginawa po nating high noong January 27. So we have attempted to break this out noong February 9, pero kahapon tsaka today is nasa ilalim na naman po tayo ng level 53. So medyo mahina pa rin yung momentum na pinapakita ni Apollo Global as of the moment. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line. So nasa baba pa rin po itong ating histogram. Nandito rin pa rin po tayo sa negative 0.0065. Pero makikita rin natin yung pag-ascend or pagbalik kahit konti ng kanyang momentum dito sa ating histogram. Pero still not enough para mag-crossover itong blue line or to fully recover yung strength ni Apollo as of the moment. Checking our chart. So, nasabi nga po natin, ito na yung ating range since January 26 up until today. Nagkaroon tayo ng matinding resistance kahapon. And pati today, pinapakita ng ating chart na meron tayong matinding resistance dito sa 0.24 area. That's why we have reminded kahapon po or nung isang araw na wag po tayong bibili around dito 0.24 and above. Ang best price na ma-observe natin ito sa Apollo Global is 0.20 below or any price na pwedeng dumikit dito sa ating red line or moving average 50 while our indicators are on its rest mode. So dito rin po, kagaya ni MRC, meron tayong nakikitang uptrend channel sa kanya. So copy lang po natin ito. So if we want to be on the safe side and hindi tayo mabuhusan dito sa high level niya, ang pinaka magandang price na ma-observe natin siya is dito around 0.20 or even dito sa may red line natin around 0.19. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. Abra Mining closed today at 0.0051. Meron po tayong pagtaas na 2% sa kanya from our previous closing price around 0.0050. Number of trades po natin 2,680. So hindi po kalakasan yung support ng ating market dito kay Abra Mining as of the moment, and we can still treat na meron pa rin po tayo ditong same resistance around level 51 and same support around level 38. Kumbaga meron po tayong malaking box na pwedeng tingnan dito kay Abra Mining as of the moment. And more on level 51 below yung nakikita natin na kanyang support dito sa may level 38 and level 51 yung kanyang resistance level. Checking our stochastics, we are still here near the oversold area, level 25. Checking our RSI indicator, ito pong ating high noong January 27 is hindi pa rin po niya nababasag. So wala po tayong momentum na makita dito kay Abra Mining as of the moment. Checking our MACD, still naka-cross down and nandito tayo sa negative 0.3002. So overall, mahina pa rin po yung ating momentum dito kay Abra Mining. So yung best price to accumulate shares dito kay Abra Mining is level 51 below, or kung makikita natin itong ating red line or itong ating bullish candlestick noong January 27 around 0. Or level 40. So ito yung pinaka-best natin, level 40 below, para hindi po tayo maipit dito sa area na to. So wag po tayong bibili level 51 and above. Makikita po natin yung ating matinding resistance dito sa area na to. So yung ating moving average 20 and itong ating purple line EMA9 is about bend down or to cross down itong ating purple line dito sa ating moving average 20. So mahina yung momentum na pinapakita ni Abra Mining. Safe side natin dito is around level 38. So check niyo po maigi magiging options natin for Abra Mining. PHA close today 2.97. Naroon po tayong pagbaba na 5.11% sa kanya from our previous closing price around 3.12. Number of trades natin 14,600. Very active po itong si PHA, kaya lang makikita natin yung ating volume is more on a selling volume. Checking our chart, ang ating resistance po is 2.97 and support around 2.55. Checking our stochastics, nagkaroon po tayo dito ng high na level 99 noong February 10, which was yesterday, and nagkaroon po tayo ng pullback today. Nandito tayo sa level 85, still on the overbought area. Checking our RSI indicator, nag-bend down din po tayo dito sa level 63. Kumbaga na-break natin yung high natin noong January 22 kahapon, pero bumaba na naman po tayo. So nawalan tayo ng momentum ng kaunti dito kay PHA as of the moment.
Checking our MACD, still naka-cross up itong ating blue line dito sa ating red line, pero yung ating histogram is nasa mababang level pa, 0.02 area. So checking our chart, makita po natin na para tayong magkakaroon ng sideways ngayon dito kay PHA. So i-highlight lang po muna natin tong area na to. So nabasag niya po itong ating mga lower highs na ino-observe sa kanya noong nakaraan. Binasag po niya ito noong February 9. Pero nagkakaroon po tayo ngayon ng matinding resistance dito sa area na to around 3.20. So makikita po natin itong ating bearish candlestick signifying na malakas po yung ating resistance dito sa area na to. So what we can expect in the following trading days is bababa po yung ating mga candlesticks dito sa 2.50 area. Maybe magkaroon tayo ng little consolidation. And it looks like na magkakaroon po tayo dito ng retest around 2 peso area. Looks like na ito na po yung ating peak for the moment. That's why meron tayong malaking sideways na ino-observe sa kanya. Or better yet, since meron tayong magandang trend or magandang momentum na ino-observe dito kay PHA, magandang sabayan siguro itong uptrend channel na pwede nating i-observe sa kanya. So, wag po tayo dito bibili 2.97 and above. Let's aim itong ating moving average 9 dito banda 2.55 or even dito sa ating EMA 20 around 2.40 area kasi nakikita po natin na meron tayong matinding resistance dito sa 3.30 area. So, ito yung ating high. So, it would be best kung makakabili tayo dito kay PHA 2.55 below habang meron po tayong magandang indicators or momentum na ino-observe dito kay PHA. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Dito CME close to date 17.70, meron po tayong pagtaas na 3.51% sa kanya from our previous closing price around 17.10. Number of trades natin 19,330, so very active po itong si dito CME. And currently meron pa rin po tayo dito resistance around 17.70 area and support around 16.16 area. Checking our stochastics, we are still here in the overbought area, level 97. So makita natin yung pag-slide ng pagtaas niya from this level na 97.09 ngayon, 97.50. So maganda pa rin yung momentum na pinapakita ni dito CME and meron pa tayong pwedeng itaas sa kanya dito sa level 101 level. Checking our RSI, so maganda rin yung momentum and we are now attempting to break itong level 80 na ginawa nating high noong January 8. Checking our MACD, cross up tayo and then maganda yung ating histogram 0.40. Siguro i-highlight natin tong area na to. Pwede itong maging basis natin as our peak dito sa ating histogram level 0.56 in the positive. So if by any chance umakyat na tayo dito sa ating histogram dito sa 0.56, we have to re-evaluate yung chart or yung mga possibilities na pwede mangyari kay dito sa CME kasi baka mabawasan na yung ating momentum and then magkaroon na tayo ng correction sa kanya. Pero as of the moment, meron pa tayong pwedeng itaas and possible na pwede pa rin siyang mangyari. So checking the chart, nagkaroon tayo ng high na 17.88 and then yung pinaka-low lang natin is 17.12. So malakas na malakas itong si dito CME. Kagaya ng sinabi po natin or review natin kahapon, pwede tayong magkaroon ng maximum na pwedeng i-target sa kanya na around 20. Pero dito pa lang sa 19 or 18, we have to be cautious. We have to double check kung ano yung mga possibilities. Pero itong 18 or itong 19 area siguro mga 80%. Pwede natin siyang ma-reach. Pero yun nga lang, bantayan natin yung volume natin is nagde-descend na. Pero overall, maganda pa rin. We can still hold on dito kay dito CME. Especially sa may mga average sa kanya na 14.50 below. Pero kung average niyo is at least 16 pesos, you have to double check it every day kasi baka mamaya any moment mapunta tayo sa high and then magkaroon tayo ng buhusan sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. May remark, close today at 7.06. Meron po tayong pagtaas na 0.71% sa kanya from our previous closing price around 7.01. Number of trades po natin 3,890.
So, less pa rin po yung support ng ating market. Dito kay Merrimart, less than 10,000 or less than 5,000 lang po yung ating participants or traders as of the moment. And dito sa ating chart, meron tayong resistance around 7.39 area and support around 6.94 area. Checking our stochastics, meron naman po tayong momentum na nakikita sa kanya. Currently, nasa level 39 tayo. Checking our RSI indicator, currently nandito po tayo sa level 52. So, hindi na po siya bumalik dito sa mga lower highs na ino-observe natin dito sa ating graph. And currently, meron tayong pataas na graph naman na sinusundan dito kay Merrimart as of the moment. Checking our MACD, nag-a-ascend po yung ating histogram and meron tayong sign na nakikita na baka mag-cross up po itong ating blue line dito sa ating red line at bumalik yung momentum ni Merrimart as of the moment. Pero dito sa chart, still nakikita pa rin po natin yung lower high na na-observe natin sa kanya. Pero I think we can observe more further yung ating mga higher lows na na-observe sa kanya kasi medyo gumaganda yung momentum na tinatakbo ni Merrimart as of the moment. We just need to be careful as of the moment sa kanya kasi meron tayo dito matinding resistance around 7.05. Kung sakali meron tayong magkaroon tayo ng week na gaya nito na bumutas pababa ng ating 6.90, I think that's the best price na pwede natin makuha itong si Merrimart. Pero as early as now, 7 peso below, I think it will be great habang nakikita po natin na unti-unting bumabalik yung kanyang momentum. And yun nga dito sa ating RSI is may mga lower highs na rin or may mga higher lows na rin tayo na-observe sa kanyang graph. Hindi niya na tinuloy yung mga lower highs na na-observe natin sa kanya. So meron siyang bagong takbo na tinitingnan ngayon. Pero we still need to be cautious enough dito sa 7.80 area. So habang maaga, pwede tayong mag-bodega ng shares dito kay Merrimart. So halimbawa dito sa 6.90 and then umakyat siya dito sa 7.80 area. Meron na kagad tayong 12% gain sa kanya. So magiging matibay na resistance po itong 7.80. So maganda 6.90 below is makuha pa rin natin to si Merrimart para masabayan natin siya dito sa 12% na possible na pwede natin i-gain sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. BDO close to at 107 pesos. Meron po tayong pagbaba na 0.28% sa kanya from our previous closing price. Around 107.30. Number of trades natin 3,300. So less lang po yung support ng market dito kay BDO. Less than 5,000 or less than 10,000 na po yung ating participants or traders. Dito sa ating chart, meron po tayong resistance around 110 and support around 105 pesos. Checking our stochastic indicator, nawalan na po ng momentum itong si BDO and currently bumaba po yung ating momentum dito sa level 50 from our high dito sa overbought nung February 9 level 92. Checking our RSI indicator, so same thing din po, meron din tayong na-observe na mga lower highs dito sa graph na ginagawa ng ating RSI as of the moment. So from this point in time, November 24, 2020, naka-experience na po tayo ng mababang momentum or support ng market dito kay BDO. Checking our MACD, naka-cross up naman po itong ating blue line pero makikita natin na nagde-descend na po yung ating histogram and it looks like magko-cross down na po itong ating blue line. So overall sa ating mga indicators, nawalan po ng momentum itong si BDO plus yung mga lower highs na na-observe natin sa ating RSI. So probably we can also highlight this one. May mga lower highs tayo nakikita dito. And pagdating dito sa level na to, around 112, dito po tayo nagkakaroon ng matinding resistance or block. And last time na ni-review po natin ito, sa malaking overview ni BDO, may nakikita tayong mga uptrend channel sa kanya. Kaya lang, kung mapapansin natin ngayon, medyo humihina na yung kanya momentum. Itong ating moving average 9 and moving average 20 is nagpa-flat. Trinay ulit mag-attempt ni moving average 9 to cross up. Kaya lang matindi yung rejection natin dito around 112 or 110 area. And then, nagkaroon na naman tayo ng panibagong selling candlestick today. So, unfortunately, I think kailangan natin tanggalin itong uptrend channel na
ino-observe natin sa kanya. Kasi itong ating 105 na support is like 30% strong lang. It would be best kung abangan natin itong si BDO or kung nag-accumulate tayo ng shares sa kanya dito sa 101 area, kasi possible na magkaroon ulit tayo ng retest dito sa area na to, just like what we did noong February 2 pati na rin noong January 8, while mahina yung ating mga indicators na nakikita sa kanya and meron tayong matinding rejection dito sa 112 area. So check nyo po maigi magiging options natin for BDO. AGI close today at 10.90. Meron po tayong pagtaas sa 1.11% sa kanya from our previous closing price around 10.78. Number of trades po natin 1,960. So very less participant lang po tayo dito. Hindi po tayo mabot ng 5,000 or 10,000 or hindi man lang siya nag-close ng 2,000. Checking our chart, meron po tayo dito resistance around 10.90 and support around 10.60. Checking our stochastics, meron tayong matinding momentum na nakikita sa kanya. Currently, nandito tayo ngayon sa level 90. So, nasa overbought area po tayo. Same thing dito sa ating RSI. Nandito tayo sa level 68. More on the overbought area. So, nabasag po natin itong high na ginawa natin noong January 11. Nagawa po natin siya or na-breakout po natin siya noong February 8. So, meron po tayong magandang momentum na nakita kay AGI and ganun din sa kanyang MACD. So naka-cross up po ito and then meron tayong mataas na histogram sa kanya nandito sa positive 0.11 area. Ngayon, ang nakikita nating red flag sa kanya is itong napakalaking buying volume or napakalaking net volume natin na more into buyers kasi very unusual siya. Tapos yung number of trades natin is 1,960 lang. Pero ang maganda sa ginagawa niya is mini-maintain niya itong 10.50 area na support. So kumbaga parang meron na tayong 3 trading days na hindi na tayo bumababa dito sa 10.50. Yun nga lang, medyo high risk siya kasi konti lang yung support natin from the market. Any moment kapag nagkaroon din tayo ng net volume na ganito, tas more on selling volume siya, pwede tayong magkaroon ng buhusan. So kung sakaling wala tayong shares dito banda sa 9.90 area or wala tayong na-accumulate shares sa kanya, medyo high risk siya kung ngayon ka palang papasok. Pero yun nga, meron tayong magandang trend or magandang indicators na tinitingnan sa kanya. Pero more on the side tayo or more on the side na dapat maging safe tayo dito kay AGI. So kung wala naman tayong shares na naipon sa kanya, kahit dito 10 peso below, medyo wag natin siyang sabayan kasi hindi pa siya concrete. And makikita natin dito na medyo undecided yung market natin. Kasi yung level na to is pre-pandemic level na. So ito yung actually tinatakbo natin noong January 2020 and dito tayo nagkaroon ng matinding buhusan. So from that time, meron tayo dito matinding resistance or matinding consolidation dito sa 10.90 area. So kaya ganun yung nangyayari ngayon, meron din siyang parang matinding block dito sa area na to. So if possible, maghintay tayo ng pullback. Hintayin natin siyang dumikit dito sa 10.40 area para at least nandito tayo sa moving average 9 natin. That's the safe side na pwede nating observe itong si AGI. Pero still, we have to be cautious dahil yung participants or traders natin from the market is very less lang. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AGI. San Miguel close to at 146.70. Meron po tayong pagbaba na 0.56% sa kanya from our previous closing price. Around 125.80. Number of trades natin 475. Konti lang po yung ating participants para dito kay SMC. Dito sa ating chart, meron po tayong resistance around 130 area and support around 126 area. Checking our stochastics, na wala na po yung ating momentum from its peak around level 98. Currently, nasa level 64 na po tayo. Checking our RSI. Same thing, nasa level 48 po tayo and may mga lower highs din tayong na-observe dito sa ating graph currently. Checking our MACD. Lumilit na po yung ating histogram and currently nakita po tayo ng sign ng possible cross down ng ating blue line dito sa ating red line. So overall, mahina po yung nakikita nating momentum ni SMC as of the moment. And same thing sa ating RSI, may nakikita tayong
lower high din dito sa ating chart. So itong ating 126 area is like 20% strong. If we are trying to accumulate shares, possible mag-accumulate po tayo dito sa ating area around 116 kung nasan itong ating yellow line and green line, or moving average 100 and moving average 200 is being observed, or itong ating bullish candlestick noong November 20. So wag po tayong bibili more than 126 dahil may nakikita po tayong lower highs and mahina na po yung momentum ni San Miguel Corporation. So check niyo po maigi yung magiging options. And that's natin it for SMC. today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago po nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na ilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.